Bukod sa napakasarap, napakaganda ang benefits nito para sa balat. The natural way to radiant skin. 1 pieces of boiled egg nga po ang aking ginamit. Tumutulong itong mag-rejuvenating sa ating balat. Pagkatapos kong durugin, kumuha ako ng rice flour. At 1 tablespoon po ang aking inilagay. Ganda rin ang dala ng rice flour, lalo na sa ating gagawin ang mga kombinasyon na mga pinagsama natin. Pagkatapos ko nga itong haluin, naglagay ako dito ng fresh milk. At 2 tablespoon po ang aking inilagay. At pagkatapos, halu-haluin lamang para mas makita ang tamang texture na kakailanganin. Parang cream ang datingan, napakaganda gamitin. Dahil sa mga benefits na meron ito, napakaganda ng dala na tumutulong magbigay puti sa balat, tumutulong sa pagka-dry o oily skin ng ating mga kutis. Na pinapanatiling moisture ang balat, tumutulong magbigay tightening lalo sa mga pores. At dito nga po, idedirekta ko nang i-apply sa aking balat. Napakaganda nito, 2 beses sa isang linggo, panatilihin nating moisture na mapoprotektahan nito ang ating mga balat. Na hindi ito maaligasgas o dry ang ating kutis. Dahil naglalaman na to ng collagen na pinoprotektahan ng balat na maging malusog. At sayaman din ito sa antioxidant. Napakaganda rin ang dala ng milk dahil mayaman ito sa lactic acid. Kasama na ang rice flour na nagbibigay pusyaw ganda sa kutis. 10 to 20 minutes, pwede natin ibabad at banlawan, napakalambot, nagbibigay glow, radiant skin sa ating mga kutis. At heto ang simpleng paraan na panatilihing napakaganda ng ating balat dahil sa yaman nito sa nutrients. Kay ganda at kay kinis nito sa ating kutis. Thanks for watching guys! Bye!